Paano pagandahin at pakintabin ang metal gate gamit ang Davies Aqua Gloss-It? Ang Davies Aqua Gloss-It ay ang first water-based quick-dry enamel in the Philippines. Ito ay non-toxic, low-odor, at easy to clean. Nagpapatibay at nagbibigay ng high gloss finish sa metal gate. Materials needed: Davies Aqua Gloss-It, metal primer, body filler, rust converter, putty knife, spatula, sandpaper, paintbrush at paint roller. Bago ang application, ensure na walang kahit anong dumi ang gate. Mag-apply ng 2 coats ng rust converter para matanggal ang rust sa metal. Patuyuin ng isang araw. I-prepare ang body filler. I-apply gamit ang putty knife sa mga dents at imperfections na para maging smooth ang metal surface. I-prime na ang metal gate gamit ang Davies X-Rust, ang isang one-component, easy-to-apply metal primer. Patuyuin ng isang araw. I-ready na ang Davies Aqua Gloss-It. Haluin ang mabuti. Mag-apply ng 2 coats with 2 to 3 hours interval bawat coat. Gumamit ng paint roller at paintbrush sa pag-apply. Hayaang matuyo for 2 hours. Choose Davies Aqua Gloss-It for its outstanding odorless quick-dry gloss enamel. Brought to you by Davies Paints. Basta pintura, hanapin ang tatak Davies. Paint reinvented.